Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nag-umpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga laptop. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, dyan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan ng nanay ko noon. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga Pamisi Stone. I curve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa Pamisi Stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman Binibenta ko sa teacher ko siguro 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdidelivery na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. Bagamat may mga restrictions ngayong undas sa mga sementeryo dahil sa COVID-19, marami pa ring paraan upang maidaos ng maayos at safe ang Undas 2021. Narito ang ilang tips mula sa CLTV para mas maging safe ang paggunita ninyo ng Undas 2021. Una, bumisita sa mga yumaong mahal nyo sa buhay sa kanilang mga puntod bago o pagkatapos ng restriction sa pagpunta sa mga sementeryo. Mas mainam na makipag-coordinate kayo sa mga sementeryong inyong pupuntahan nang sa gayon ay inyong malaman ang dami ng tao na kasalukuyang bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pangalawa, maaari rin naman ninyong ipagsindi ng kandila at mag-ari ng dasal sa mga mahal ninyo sa buhay mula sa inyong mga sariling tahanan. Siguraduhin lamang na ang mga kandila ay nasa ligtas na lugar para makaiwas sa anumang aberya. Pangatlo, kung kayo naman ay pupunta sa mga sementeryo bago o pagkatapos ng nasabing restrictions, siguraduhin susunod sa mga safety protocol para makaiwas sa COVID-19. Kung maaari ay huwag nang magsama ng mga bata at ugaliing panatilihing nakasuot ang mga face masks at face shields habang nasa pampublikong lugar. Maging maingat sa paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV.
man mo, inge mikibalukin peka pa mo pamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batankete, Ciudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inyapang banwang 1732 agpangken diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay nita de paaman waning sisigay burin ang sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewusureng yali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sisig ning Angeles. Ore ni Resang Kap bang kanita makapagluto ka namang sisling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran ning babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya in kekang sisling plate. Tsaka may bulos sing sisig. May kakaliwan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko. Yan, magandang hapon po sa ating lahat, mga kabalid, mga karikyon. Live po tayo ngayon dito sa CLTV Balitaan. At naway meron po kayong makabuluhang araw ng mga patay, All Saints Day at All Souls Day bukas. Naway makapiling natin itong ating mga pamilya habang tayo ay nasa bahay. Dahil bawal po ang paglabas at pagtungo sa mga sementeryo ngayon bilang sarado rin ho para sa pag-iingat ng lahat, no? Laban ho sa COVID-19 pandemic. Dito ho sa CLTV, tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbibigay ng napapanahong impormasyon sa ating mga karehiyon. At ito ho yung mga headlines, naglalakihang balita na ating pag-uusapan ngayong araw. Ito ho, mga kabalin, ano, yung, alam niyo ho ba yung gosu? Ito pong pamang gosu o ito po yung tinatawag na traditional na harana sa patay ng mga Kapampangan, lalo na ho dito sa San Fernando. Hindi mo na ho naisagawa ngayon, gawa nga ng pandemya. At offline, libreng misa at libreng kandila isinagawa sa Santo Tomas, Pampanga ngayong Undas. Police Regional Office 3, meron ng bagong hepe at peace and order at internal cleansing kabilang umano sa mga prioridad na tututukan. Mamaya rin ho, sisilipin natin yung sitwasyon sa Daug Bus Terminal bilang matatapos po yung long weekend ngayong araw at marami sa ating mga kababayan ang magsisiuwian. Bagamat sarado ang mga sementeryo, gaya nga nung nabanggit kanina, for sure, marami naman sa ating mga kababayan ang nagsiuwian din sa kanilang mga pamilya upang sa ganyan kahit papaano makapiling ngayong long weekend. Simulan na ho natin ang balitaan. Magandang hapon, Central Luzon. Ang host si Justin Dizon at ito ang CLTV Balitaan. Sa mga balita ho, wala mo ng gosu o yung traditional na pagharanas sa tapat ng kada bahay ng mga Kapampangan na anyway nangangaroling. Ito ho yung ginagawa tuwing Undas o kung Kapampangan, Daud. Ayon sa ilang mga senior citizen na gosu singer, bukod sa ipinagbabawal silang lumabas, hindi nila naipamana ang makulay na tradisyong ito sa mga kabataan. Mula kasi sa lengguwahe at rhythm ng kanta, di raw makasunod yung ilang mga nakababatang kabale. Naku, medyo malungkot kong balita yan. Panoorin mo natin ang report ni Paulo G. Santos. Tuwing bisperas ng Undas, ang animoy caroling o harana sa patay ang malimit na nakikita sa mga komunidad dito sa Pampanga. Ang tawag dito ay gosu. Kapansin-pansin na kahit noong pre-pandemic ang mga kalahok ay ang mga Kapampangan na nakatatanda. Isa sa mga regular na lumalahok dito ay ang senior citizen na si Luz Santos mula sa Barangay del Carmen, Ciudad ng San Fernando.
Dahil bawal lumabas ngayong panahon ng pandemya, hindi raw naisagawa ang tradisyon ng mga kabalen tuwing araw ng mga patay o kung tawagin sa Kapampangan ay daon. Pero ngayon, dahil nga sa pandemic na dumating sa atin, tumigil kami dahil sa sinusunod din namin yung protocol ng ating mga nanunungkulan. Bawal yung walang face mask, bawal yung lumabas, lalo na senior na kami. Marami raw ipinagkait sa kanilang mga senior citizen sa panahon ng pandemya dahil ang goso ay bahagi ng daon na ang mas malalim na kahulugan nito ay ang pag-aayuno sa harvest season. Dito kasi madalas umanong mangyari ang reunion ng mga malalapit na kaibigan nila na madalas puntahan para mangharana ng mga yumao. Namimiss din namin yung panggugoso eh. Mag-aano kami ulit. Yung nakikita namin yung mga kaibigan namin dahil ang mga pinupuntahan namin yung mga close lang namin na kaibigan. Parang ano na rin 'yun. Parang reunion na rin sa inyo. Oo. Mula sa paglimita ng araw ng pagbisita sa mga yumao sa sementeryo hanggang sa pagbabantay sa kilos at galaw ng mga nakatatanda, si Aling Luz umaasa na bago pa umano mamatay ang kulturang naipamana ng mga ninuno, hiling niya ay matapos na itong pandemya. Maraming pinerwisyo sa buhay natin, maraming hindi nakakalabas. Kaya po sana, Lord, matapos na po sana itong pandemic na to. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayan, kagaya mo ni Aling Luz, dasal po nating lahat na naway matapos na nga itong pandemya ang ating nararanasan dahil hindi lang yung tradisyon, yung kahit yung pang-araw-araw na buhay talaga natin o yung hindi lang yung pang-araw-araw na buhay natin yung apektado, kundi maging yung mga tradisyon natin. Kaya naman nakaisip ng makabagong paraan o di kaya naman yung mga dating nakasanayan ay nag-iiba, ika nga. So ito po yung tinatawag na new normal. At speaking of new normal, sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga, isang makabagong pamamaraan naman ng pagkulita ng undas ang inilunsad ho ng lokal na pamahalaan. Gawa nga ng hindi makapunta sa mga sementeryo itong ating mga kabaling taga Santo Tomas, yung mga Tomasino. Ayan, parang yung t-shirt ko ho, Tomasinong Kapampangan. At dahil ho dyan, itong ating lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, nagbigay ho ng libreng kandila at nagsagawa ng offline libreng visa para sa mga puntod o yung mga yumao, yung na hindi nadalaw ng kanilang mga kaanak. At para sa karagdagang detalye, makakasama ho natin live si Rainiel Pawid na tumutok sa balitang yan. Rainiel, kumusta ang paggunita ng undas dyan sa bayan ng Santo Tomas? Maalala ko lang, nakarang araw na ibalita naman natin na binaha yung karamihan sa mga o yung ilang mga sementeryo dyan. At gayon din yung masukal na kalagayan ng mga sementeryo ay naging reklamo ng ating mga kababayan. So ngayong mismong November 1, sarado ang sementeryo. Pero ano yung kanilang sinagawa ngayon? Kasamang Justin, ayun nga, naging payapa naman yung pagsalubong nga sa undas dito sa Santo Tomas, Pampanga. Gaya nga ng nabanggit mo, 3 days ago ay ibinalita natin yung masukal at bahang bahagi doon sa ilang mga sementeryo, pribado man o yung mga pampubliko nga na himlayan. Ngayon, right there and then, nung binalita natin yon, ng lokal na pamahalaan, good thing naman, nagpadala na agad ng mga panambak at lahat ng mga tinatawag na red ladies, sila yung naglinis doon sa mga sementeryo. Sa kasalukuyan naman ng sitwasyon, dahil nga may pandemic pa rin, so sa ikalawang sunod na taon ay nagsagawa nga ng libreng misa at libreng pagtitirik ng kandila sa mga puntod. Ito'y pamamaraan umano ng lokal na pamahalaan upang mapigilan yung dagsa ng tao doon nga sa mga sementeryo. So ito na rin yung kanilang parang way of giving back dahil nga doon sa iba na hindi rin talaga makapunta sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay dahil na rin sa limitasyon sa kalusugan pati na sa transportasyon. Kasamang Justin. Alam mo, Rainiel, napakahalaga din kasi nung yung pagpapatuloy ng tradisyon, gaya nga nung na-interview ni Paolo G, si Aling Luz,
tayong mga Pilipino, no, tayong mga Kapampangan, gustong-gusto rin natin, no, yung tayong mga taga Central Luzon bilang ikaw pala ay taga Bataan, no, Riel. Pero speaking of Bataan, kumusta naman ang pagdiriwang ng Undas sa lalawigan ng Bataan at sa iba pang mga lalawigan dito sa ating rehiyon? Meron ka mga balita din? Kasamang Justin, no, kagabi pa lamang sa Bataan at sa parte ng Olongo po, patungo ng Subic sa Zambales. Dito karaniwan sinasagawa yung pagtitirik na rin ng kandila sa harap mismo ng kanilang mga tahanan. Pre-pandemic days pa lang, ginagawa na ito rito. At yun nga ay bilang simbolo na rin doon sa mga hindi talaga makalabas ng kanilang tahanan. So sa ngayon, yung old tradition na yun ay tila naging normal na ngayong COVID pandemic situation natin. So yung iba naman ay umattend na lamang din sa online masses at yun nga, pagpapatuloy nila yung pagtitirik ng kandila. Normally, nag-start siya ng 6 p.m. hanggang 10 p.m. Ganun lamang yung kanilang pagtitirik. And normally, kasamang Justin, nakasanayan na kada isang namatay ay tinutumbasan nila ng 2 o pataas na kandila. Yun yung ibig sabihin na mas maraming kandila ay mas maraming beses nilang maipapahayag yung kanilang pag-alala at pagmamahal doon sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kasamang Justin. Okay, maraming salamat, Rainiel Pawing, sa iyong handog na balita sa atin ngayong araw. Mag-iingat ka at naway makapagpahinga ka pa sa mga nalalabing oras nitong holiday ngayong araw. Ingat, Rainiel. Salamat. Okay, mga karehiyon, mga kabalen, sa ating pong pagbabalik, tatalakayin naman natin itong usapin ng COVID-19 Response Program, Economic Recovery Plan. Kabilang ho yan sa mga plano o yung dyan ho yung sumentro, itong tinatawag na State of the City Address ni Mayor Christy Angeles na ginanap po noong Biyernes. At syempre, sinitin po natin ang sitwasyon sa isa sa mga pinakamalaking terminal ng bus dito sa Central Luzon, sa Dao Bus Terminal. Live po ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Maya-maya lamang mo, baka kausap natin si Paulo G. kasama si Johnny dyan ho sa Dao Bus Terminal. Huwag ho kayong aalis at tayo ay magbabalitaan pa matapos ang ilang paalala. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan,
Ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at bago tayo magpatuloy sa ating mga istorya ngayong undas, batiin muna natin itong mga masugid na tagapanood ng ating programa, si Ma'am Narisa Sorvilla Calio. Nanonood ho siya, good morning, good PM, nanonood ho ng Balitaan at God bless and keep safe daw po. At syempre si Ma'am Ning Jaime nanonood din. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok. At yung mga kabalan ho natin nanonood at mga kariyo natin, pwede mo kayong mag-comment at kung meron kayong gusto ipabati kay Paolo G. Pa-shoutout, dahil alam naman ho natin ang ating shoutout king dito sa CLTV. Makakasama ho natin siya ngayon, live na live mula sa Daob Bus Terminal kung saan ang sinasabi ho ni kasamang Paolo kanina, matumal pa ang dating ng mga pasahero, hindi ko katulad, syempre, ng mga nakaraang panahon, bago ang pandemya. Pero kagabi, marami daw ang mga nandyan, at inaasahan nila na bukas, dadagsabi ng mga pasahero na babalik ng Maynila at ng iba pang probinsya matapos kong mag-long weekend dito sa ating lalawigan. Paolo G, ano ang latest dyan sa Daob Bus Terminal? Alam mo, Justin, gaya ng experience natin, kapag sisilip itong compound ng Daob Bus Terminal, talagang ang dami yung mga pumupuntang pasahero pagka sumapit nga itong undas season. Pero sa ngayon, Justin, napakatumal nitong pagdating ng mga pasahero. Pakita mo pa rin dyan, itong pila dito, Justin, halos bilang lamang sa daliri. At sinasabi nga ni Kuyang Mark Lopez, ang OIC General Manager ng Mabalacat Bus Terminal, Justin, noong pre-pandemic ay naglalaro daw sa higit 1,000 yung mga bus na nagpaparot at parito dito sa Daob Bus Terminal. Pero sa kasalukuyan, Justin, yung minimum na tumatakbong bus dito ay nasa 200 bus at limitado nga sa ilang ruta na tumatakbo dito sa Luzon area. Bagamat daw, Justin, isang magandang development dahil yung LGU ng Baguio City, yung pong mga sumusubaybay, meron pang biyaheng Baguio dyan kasunod ng pagbukas nito hong turismo ng Baguio City, Justin, meron na hong tumatakbo na bus na patungong Baguio. Makakasama natin, Kuya Justin, itong inspector ng Philippine Rabbit. Eto, bibigyan ko muna ng monitor. Hello po. Good afternoon. Ay, good afternoon, Kuya. Ano hong pangalan nila? Magpakilala muna po kayo. Arnold Abila po, sir. Okay, Kuyang Arnold, kumusta ho yung sitwasyon ngayon? At sabi niyo kanina, bago tayo sumalang sa ere, medyo matumal ho kayo. Pero bukas ho ba, in-expect niyo na darami naman yung mga pasahero? Opo, sir. Matumal talaga ngayon ang pasahero natin. Baka bukas pa siguro niyan na may volume tayo ng pasahero. Siyempre, ngayon, sir, holiday yata ngayon, sir.
Opo, holiday po. Opo, November Wala 1. pa ganong bumabalik, sir. Opo. Kuyang Arnold, ano ho yung pinakagawain ninyo para din paano niyo binabantayan itong ano yung ini-inspection ninyo? Paano niyo binabantayan yung mga biyahero? Ay, medyo nawala yata. Hindi ko naririnig. Paolo G, ikaw ba yung ako'y naririnig mo? Justin, eto. Ayan, Paolo G, naririnig mo ba ako? Ayan, naririnig na kita. Hindi, gusto lang nating malaman kung paano napapanatili ni Kuyang Arnold yung kaayusan bilang nabanggit mo nga isang inspector dyan sa mga bumabiyahe. No? Paano ba yung proseso ng pagbiyahe ngayon na nasa pandemya para doon sa mga kababayan natin? Gaya ni Henry, balita ko, gusto daw mamasyal ni Henry at paano nga ba dapat gawin pagdating dyan sa terminal? Alam mo, Justin, mula pa lamang dito sa bungad ng Daue Bus Terminal, yung protocol sa pagkuha ng temperatura at gayon na rin dun sa pagkumpirma kung sila talagang nakapagrehistro dun sa mismong apps base na tinitignan naman sa mga border control point, lalong-lalo na kung ikaw pabiyahe ng norte. At alam mo, Justin, pagka nagkulang sila dun sa mga travel permits, saka dun naman mamimiligro na hindi sila pwedeng makapasok dito sa compound. Pero dito sa mga biyahe papuntang NCR, kasi ang mahigpit lang, Justin, hanggang sa kasalukuyan yung biyaheng Pangasinan at Panorte. Wala pang biyaheng Ilocos Norte dito, Justin. Pero itong biyaheng NCR, nakikita natin, sir, yung pre-booking process, nangyayari pa ba yun? Yung ano po, sir? Pre-booking, kailangan Ay, hindi po. Hindi na, pagka Hindi po, NCR. pag andyan yung pasero, ayan, sasakay na kaagad po, sir. Ayun. Walang pre-booking, wala. Wala nang pre-booking ngayon. Wala po. Ayan, nililinaw ng Philippine Rabbit, Justin. Papasok lang muna tayo dito, pare. Oo. Paolo G, may mga nagtatanong kasi sa atin, ano daw ba ang sige. itsura ng loob ng bus ngayong may pandemya? Paano ba yung setup, yung mga pag-upo, Okay. Pwede ito. ba dyan yung, kunwari, meron kang kasama, gusto mo, katabi mo sa biyahe, siyempre, para One seat makapagkwentuhan apart man pa lang rin. kayo. Oo, Justin. Ayan, nakikita mo, one seat apart pa rin. Pero meron ako nakikita dito, ewan ko lang kung pagpasok nung inspector mamaya kung paano ipatutupad itong protocol. Pero karamihan dito, one seat apart. Pero kung kasintahan mo naman, Justin, kamag-anak mo, mukhang pwede ng katabi. No? Kaya si Choy Choy, pagka namasyal sila ni Mika, pwede na siguro magkatabi. Nakapasok na kami. At susubukan lang natin magtanong. Sir, live tayo sa CLTV News. Kumusta po ang biyahe niyo? Saan po ba kayo papunta? Cubao po. Cubao po, opo. Kayo ho ba'y pauwi o pabalik na? Bukas may Pabalik trabaho? na po. Pabalik na. Kumusta po ang inyong pagpunta ho dito sa inyong kaanak? Kayo po ba'y nakapag-ilaw? Hindi na po. Umuwi lang ako. So, ipitin ho talaga yung oras. Dahil bukas may trabaho na. Opo. Yun lang. Bitin lang. Bitin, opo. Kumpleto pangalan, for the record lang ho. Manuel Tosilio po. Ano po ang trabaho nila? Sa engineering po ako. Engineering. Ayan, kasi Okay, maraming salamat Kuyang Manuel. Paolo G, mukhang talagang may mga umuwi talaga para makapiling yung kanilang pamilya. Pero yung mga pasahero, hindi ganun kadami. Ayun, hindi ganun kadami, Justin, pero nakikita nga natin yung sitwasyon nila. Lalabas na lang kami, Justin, kasi medyo, makaalis na ang bus. Sa laki ng katawan ni Parin Johnny Nakaharang kami dito sa entrada. Baka naman makarating ka ng Cubao dyan, Oo. Yun, Justin, ilan dito sa mga kababayan natin na umuwi dito sa Pampanga, ang kanilang problema, dahil ipit yung oras, bukas may trabaho na, kailangan na nilang umuwi. Ayan, yung mga nakita natin dito sa bus ng Philippine Rabbit. Okay, maraming salamat, Paolo G. Santos. Mamaya hong alas 6 ng gabi, kasama si Jennifer Salenga, hihingi tayo ng update mula kay kasamang Paulo, dyan din ho sa mga bus terminal para dun sa mga kababayan natin bumabiyahe. Kung kayo ba ay luluwas na ngayon o ipagpapabukas nyo na yan ng madaling araw. Nako, yan po yung importanteng malaman din ng ating mga kababayan, lalo na yung mga may pasok po
bukas dahil hindi naman suspended yung pasok bukas. So, tuloy-tuloy ho yan. Paolo G, maraming salamat. Babalikan ka namin mamaya kasama si Jennifer Salenga. Mag-ingat kayo ni paring Johnny dyan. Okay, mga kabalenda, dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Tarlac, partikular na ho dito sa Tarlac City. Ayan ho, sumentro sa COVID-19 response program at pagpapasigla ng ekonomiya ang naging 2021 State of the City Address ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Ayon sa alkalde, bibigyang pansin niya ang sektor ng edukasyon, agrikultura, infrastruktura at turismo. Narito ang detalye ng balitang yan. Naging sentro ng 2021 State of the City Address ni Tarlac City Mayor Christy Angeles ang COVID-19 Response Program at Economic Recovery Plan para sa lungsod. Kabilang dito ang vaccine rollout na siyang nakikitang susi ng mga eksperto para mawakasan ang pandemya. Ayon sa alkalde, may kakayanan ng syudad na makapagbakuna ng 4,000 Tarlakenyo kada araw. 25% o 79,423 ang fully vaccinated sa Tarlac City. Kasama rin po rito ang 554 persons deprived of liberty o PDL sa ating city jail na nabakunahan noong October 16. Pinagmalaki rin ni Angeles ang Aksyon Anghel 24/7 tulong para sa kanyang mga kababayan. Well-trained umano ang mga barangay health worker ng syudad mula sa tamang pag-isolate hanggang sa pagbiyahe ng mga suspected at confirmed COVID patients. Sinisikap po nating mabakunahan ang lahat ng nakarehistro. Konting tiis lamang po at kapag dumating na po ang mas maraming vaccines ay tiyak na mababakunahan po kayong lahat. No one is safe until we achieve herd immunity. Isa rin sa naging highlight ng SOCA ni Angeles ay ang pagbangon ng Tarlac City mula sa bingit ng bankruptcy noong datnan niya ito noong 2016. Sa nasabing taon, nasa negative 103 million pesos ang cash position ng syudad. Dinatnan ko po ang kaban ng lungsod na may negative 103 million pesos na cash position. Isipin na lang po ninyo kung nangyari ang pandemya noong mga panahong bangkarote ang city government, kalunos-lunos po siguro ang kinahantungan nating mga mamamayan ng Tarlac City. Matapos ang 6 na buwan, nagawang 106 million pesos ni Angeles ang cash savings ng lungsod. 2017 nadagdagan pa ito ng 236.4 million pesos. 207.5 million pesos noong 2018, 204.9 million pesos noong 2019 at 267.1 million noong 2020. Nagkaroon din umano ng sapat na pondo sa bangko ang Tarlac City na kanilang nagamit nang magsimulang manalasa ang COVID-19 pandemic. 2016 nang umabot sa 298.9 million pesos ang kanilang bank savings. 710.1 million pesos noong 2017, 890.3 million pesos noong 2018, 737.6 million noong 2019 at 830.7 million noong 2020. Kahit padapa ang ekonomiya, patuloy raw ang daloy ng negosyo sa Tarlac City. Taong 2020 na magkaroon ng 957 new businesses sa lungsod at 5,526 renewal ng mga existing na negosyo. Simula naman January to September 2021, 994 na bagong negosyo ang naitayo sa Tarlac City, habang 5,567 ang nag-renew ng kanilang business permits. Upang matulungang makabangon ng ating mga negosyanteng lubhang na apektuhan ng pandemic, ipinagpaliban po natin o sinuspindi po natin ang paniningil ng mga local taxes at winave ang anumang penalty at charges incurred nila from mula March hanggang June 25, 2020. Kaya naman ang tax collection ng lungsod simula Enero hanggang Oktubre ngayong taon umabot sa 440.3 million pesos. Samantala, ayon pa kay Angeles, magkakaroon din ng pagpapalakas sa sektor ng edukasyon, agrikultura, pabahay, kalikasan, turismo at infrastruktura. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga karehiyon, abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Mga katutubong Aita sa Sapang Bato, Angeles City, pinuntahan sa kanilang tahanan para mabakunahan kontra COVID-19. At may bagong hepe po ang Police Regional Office 3 at Peace and Order at Internal Cleansing sa hanay ng kapulisan. Kanya raw tututukan. Manatili hong nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bagamat may mga restrictions ngayong undas sa mga sementeryo dahil sa COVID-19, marami pa ring paraan upang maidaos ng maayos at safe ang Undas 2021. Narito ang ilang tips mula sa CLTV para mas maging safe ang paggunita ninyo ng Undas 2021. Una, bumisita sa mga yumaong mahal nyo sa buhay sa kanilang mga puntod bago o pagkatapos ng restriction sa pagpunta sa mga sementeryo. Mas mainam na makipag-coordinate kayo sa mga sementeryong inyong pupuntahan nang sa gayon ay inyong malaman ang dami ng tao na kasalukuyang bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pangalawa, maaari rin naman ninyong ipagsindi ng kandila at mag-ari ng dasal sa mga mahal ninyo sa buhay mula sa inyong mga sariling tahanan. Siguraduhin lamang na ang mga kandila ay nasa ligtas na lugar para makaiwas sa anumang aberya. Pangatlo, kung kayo naman ay pupunta sa mga sementeryo bago o pagkatapos ng nasabing restrictions, siguraduhin susunod sa mga safety protocol para makaiwas sa COVID-19. Kung maaari ay huwag nang magsama ng mga bata at ugaliing panatilihing nakasuot ang mga face masks at face shields habang nasa pampublikong lugar. Maging maingat sa paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga karegyon, mga kabalen. Balitang COVID ng vaccine naman ho tayo, no? Sa lungsod po ng Angeles, tinungo ng Ronda Vacuna Vaccination Team ang mga komunidad ng mga katutubong AITA. Partikular na ho yan sa barangay Sapang Bato para mabigyan ng COVID-19 vaccine itong mga kapatid nating katutubo. Ayon po kay Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., wala raw ang Milenyo ang dapat mapag-iwanan sa proteksyon laban po sa pandemya. Panoorin mo natin ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Angelica Cara.
No Angeleño should be left behind. Ito ang pangako ni Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Kaya naman kamakailan, tinungo ng city government ang barangay Sapang Bato upang bakunahan ang nasa mahigit 100 sa pamamagitan ng ronda bakuna. Personal na tumungo si Lazatin sa naturang barangay. Nais daw niyang magbigay ng proteksyon laban sa virus ang Aita community na naninirahan sa mga remote areas sa syudad. Nasa 107 ang tumanggap ng first dose ng bakuna, habang 45 na ang fully vaccinated. Ang isinagawang pagbabakuna ay kaugnay din ng selebrasyon ng syudad para sa Indigenous Peoples Month nitong nakalipas na buwan ng Oktubre. Bukod sa pagbabakuna, tumanggap din ng kabuhayan assistance, food packages, organic vegetable seeds at canned milk ang nasa 330 na Aita families sa Sapang Bato. Ang mga benepisyaryo ay mula sa Sitio Abo, Sitio Bliss at Sitio Target. Nitong Setyembre sa pamamagitan pa rin ng ronda bakuna, nasa 168 na Aitas na ang naunang binakunahan sa barangay. Samantala, simula sa November 5, kasama na rin sa babakunahan sa Angeles City ang mga edad 12 hanggang 17 taon batay sa atas ni Mayor Lazatin. Isasagawa ang pagbabakuna sa pamamagitan ng sundo bakuna sa barangay ng city government. Ayon kay Lazatin, target tapusin ng vaccination sa mga menor de edad mula sa 33 barangay sa loob ng 10 araw. Angelica Cara, CLTV News. Ayan, mga kabalen, mga karehiyon, dapat ho, no, kung kayo ho ay eligible na o ika nga, o pwedeng magpabakuna, ay naku, tiyakin niyo ho na kayo ay makakatanggap itong COVID-19 vaccine. Huwag niyo ho sayangin yung pagkakataon, lalo na kung may mga ganyang programa at kayo ay nasa listahan na yung master list, no, para sa ganyan ay makakuha ng proteksyon laban ho sa COVID-19. Gaya ho ng paulit-ulit kong sinasabi dito sa programa at syempre kasama rin ang ating makasamahan sa CLTV. Marami ho tayong mga nakapanayan, mga nakahalubilo, mga personal din kakilala na yung mga tinamaan ho ng COVID-19 na bakunado ay karamihan ho halos hindi man nagpakita ng matinding sintomas, no, at may protection ho talaga. At yung mga walang bakuna ho ay yung karamihan ho, yun ho yung talagang na-hospital at yung iba naman sa kasamaang palad hindi ho naipanalo yung laban sa COVID-19. Kaya kung may mga ganitong pagkakataon ho, tiyakin ho ninyo na kayo ay makakuha ng bakuna, hindi lamang ho para sa inyong sarili, kundi para din sa inyong mga mahal sa buhay upang mawakasan na ho natin itong pandemya. Ika nga ho ng mga eksperto, kung hindi mababakunahan ang marami sa atin, kung hindi maaabot ang herd immunity, ay hindi na ituturing na tapos na itong pandemyang ito, hindi natin may papanalo yung laban sa COVID-19. At sa iba pang mga balita, ito naman ho sa Police Regional Office 3, kanina hong umaga sa Camp Olivas, tinutukan ho ng ating kasamang si Rayel Pawit at ni Art Consuelo itong turnover ceremony sa bagong hepe ng ating Police Regional Office 3. At kung sino ho siya, kilalanin ho natin sa ulat na ito. Ngayong unang araw ng Nobyembre ay tinalaga na si Brigadier General Matthew Bakay bilang bagong direktor ng Police Regional Office 3. Pinalitan niya sa pwesto si Brigadier General Valeriano de Leon na hahawak naman sa Civil Security Group. Bago malipat sa Central Luzon, pinamunuan ni Bakay ang Eastern Police District. Ayon sa bagong upong direktor, titiyakin niyang magiging malinis ang hanay ng pulisya sa rehiyon. Mabilis tayong magbibigay ng mga kandipala sa mga gumagawa ng mabuti, pero magiging marahas tayo sa mga kasama natin still nasa paggawa ng hindi maganda tulad ng application ng illegal drugs. Isinusulong niya rin ang Peaceful Community Campaign na magsisigurong ligtas ang mamamayan at namumuhunan sa gitnang Luzon. Pangako natin ay sworn duty na mapatahimik ang mga pamayanan mula sa barangay level hanggang sa syudad para sa ating mga mamamayan. Higit 12,000 ang puwersa ng pulisya sa Central Luzon na kabilang sa mga nangunguna upang bantayan ang mga checkpoint at galaw ng tao lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ang naturang change of command ay isinagawa sa mga probinsya at rehiyon bago ang May 2022 elections. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan, welcome ho dito sa Central Luzon, General Matthew Perlas Bakay. Aasahan po namin
ang pagtulungan ng inyong tanggapan. Siyempre, dito sa CLTV, tayo ho ay magiging, sana maging partners ho tayo para sa pagbabantay ng isang mapayapang halalan sa mga darating na araw. At kayo po ay welcome ho dito sa ating programa. Naway makapanayam po ho kayo, sir, sa mga darating na panahon. At siyempre ho kay General De Leon. Sir Val, maraming salamat po sa inyong submission dito sa Central Luzon at congratulations ho sa inyong bagong posisyon dito sa Civil Security Group ng PNP bilang director ko. Mga kabalin, mamaya ho sa ating programa, alas 6, pag-usapan pa ho natin yung mga ibang balita na kailangan yung malaman ngayong araw. Sasamahan ho kayo ng ating isa pang news anchor na si Jennifer Salenga upang sa ngayon ay matalakay ho natin kung paano magsasara itong November 1. Araw ng mga patay, o undas, at sisilipin din ho natin yung lagay ng mga pangunahing lansangan para ho dun sa mga babiyahe at dun sa mga uuwi. Makakapanayam din ho ni Jennifer Salenga ang isang kumakandidatong konsehal sa bayan naman ng Arayat, Pampanga, at sino ho yan? Mamaya makikilala ho ninyo, makakapanayam ho ni kasamang Jennifer yan, si Vladimir Sigua. Isa ho yan sa mga kumakandidatong councilor sa bayan ng Arayat, Pampanga. At ito ho, yung usap-usapan sa syudad ng San Fernando, kung sino daw ba ang ini-endorsong alkalde ni Mayor Edwin Santiago, dahil alam naman ho natin, ikatlong termino na ito ni Mayor Edsa. At nung Biyernes, nakasama ni kasamang Paulo G, yung si Mayor Edsa at si Vice Mayor Jimmy Lasatin na tumatakbong alkalde naman. At dito nga, natanong po itong ating mayor ng Ciudad San Fernando kung sino ba ang kanyang ini-endorso. Nako, mahalagang malaman ho ninyo yan at mamaya ho, tutukan ninyo, merong detalye yung balitang yan. At magpapaalam na ho ako, mga karehiyon, samahan niyo ho si Jennifer Salenga mamayang alas 6 para sa kabuuan pa ng mga detalye ng mga balita ating tinalakay ngayon. At kung nais po ninyo balikan yung mga programa ng CLTV, pwede po kayong bumisita sa aming YouTube channel at CLTV 36 Official at syempre yung ating website www.cltv36.tv. At yung mga social media po natin, present po yan. Bagamat na iba na yung pangalan ng Facebook, yung Facebook Incorporated, Meta. Meta na po yung pangalan. Pero Facebook pa rin, Facebook pa rin yung app. At syempre, meron po kaming Facebook page, yung at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At sa Twitter naman, pwede po kayong bumisita dyan para makapag-follow din at CLTV36 and at CLTV News. At yung Instagram ho, puno yung Instagram natin ngayon ng mga balita, mga mabibilis na balita na dapat inyong malaman sa pang-araw-araw, lalong-lalo na kung kayo ho ay may taga-Central Luzon o may negosyo dito sa Central Luzon, napakahalaga, napakalaking tulong. Sabi nga nung dati kong estudyante, si Brian Aligleo, sabi niya, Sir, kumukuha ko ng balita ngayon sa Instagram, sa CLTV. So, kayo, bisitahin ho ninyo yan, CLTV 36 Official. At syempre, yung CLTV ho, mapapanood yan nationwide via Signal Channel 115 at yung mga 39 cable partners natin dito naman sa Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, karehiyon. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV Balitaan. Magkita-kita tayo bukas, alas 3 ng hapon, para pag-usapan po itong mga malalaking kwento dito sa ating rehiyon. Salamat po.